Ay, nakabuhay. Magandang hapon sa inyong lahat. This is Wheels of BKM Fishing. This afternoon magkakan tayo ng isang klaseng isda. Try natin mag-unlock ng isdang hindi ko pa nahuhuli. Yung dalag, biro lang. Gamit tayo ng iba't ibang klaseng lure. Yan. So yung unang gagamitin natin, paborito ko yung firefly. Yan, ganda ng kulay oh. Ganda ng kulay niya. Maganda sa akin. Halos mapurol na yung hooks pero nalaban pa rin yan. Pero hopefully makadali tayo. Kanda yung panahon, hindi masyadong mainit. Fully agitated yan yung ano. Okay, so dito tayo magpi-fishing sa creek na ito. Creek fishing. They say it's yucky, sabi ng babae. Okay, first cast. Ay, naputol agad. A few moments later. Okay, second cast. Sa isang lugar doon, minsan pala tandaan yan na merong activities dito ng ibang tao, like yan nga, bamboo fishing and much worse yung electric fishing. Yun, fish on. Yun, fish on. Yun, fish on. Sinalo niya. Okay, dito tayo sa tabi para hindi ka makita ng locals. And nice hit. First fish of the day. Oh, teka muna. Ay, bumukas na ang bibig eh. Yun, alam ko pa magana. Yan. On a generic buzz frog. Okay, yun yung lure. 5 minutes since our fishing. Got our first victim. Yan, na-unlock na. Hindi, joke lang. Good size ito for food, pero this is my sports fish. I don't eat this anymore.
Goodbye. Nice release. Ako trip wrap. Oo. Ha? Okay, so dito na tayo dumaan. Bawal daw doon. Ewan bakit. Traction. Ano tayo dalas dito? Ay, dito pala. Dapat matapang ka pag ganitong ano. Kamatakot sa mga ahas. Tanggal. Nice. Happy catch and release. Goodbye.
Uy, nakabuhay. Nakaduhan na. Ang sibad na. Duhan na nakabuhi. Okay. Hindi tayo makaporma sa hookset. Ang lalaki. Ha? Kung makadakop na kita. Ngayon kung makadakop. Kung makadakop. May nangungurinti dito to eh. May ganito nangungurinti. Unahan. Ha? Ayong adat luyo, ayong adat luyo. Didi ka la, didi. Kamu ada woi. Nice one.
Nice. Tadama mo siyo. Magtuturo nga kami ni, di pa kami maaari maglimpyo. Ayun. Pinipicture ako pa. Paligid ka mo, paligid. Ayaw. Yak nalaya. Ayaw mo sa mo. Ya. Ano ka mo pipicturean pa ito? Pipicturean niya dahil nga. Picturean daw, pipicturean. Nasaan ka mga daan? Ayan mo adak. Haya, tagi ako nalaya. Ako nalo. Matamakan ha, matamakan. May kulit. Bilang ko ini. Muglag kisna. Magaman ito pakla. Dudu. Ano yung nakarita ito? Ano, maumot patak tuhod. Garit. Ito yung dala. Karita ito. Makukong ka ito. Iba man yan, bagat no kasi tim kuan ano. Ito matusok. Na. Okay na. Masangot lang. Ipot ka. Ano ka? Ano pa niya na? Uy, may the fish. Ako nitsunod. Ya, kadiya. Pag ito kayo may bisong pagod din yung tulog. Uy, words na ikaw di rin ni Bildapis. Hindi rin magpipicture niya. Ano ito? Ada man camera. Turubay man ano. Ano kayo may the fish. Ako na lang. Ako yung kadua. Iba wa akong kadua. Ano? Ako pinakasama. Ya, di tinalobos niya. Ayaw kadiya ba yung ito pumitik lugod. Yang doon ada. Ito rin ba? Kaya lana ito, kaya bayan bukod makabuhay. Kaniya yan sumugot. Gumat paon. Okay, kahay lang. Oh, nice. Snakehead. Oh, soft bait. Nay. Picture la ako, picture. Iwan na yung picture la ako. Ako nito. Wait, pwede ba nito? Ako. Haya. Selfie. Woo! Ang daming bubungayin. Haya, ako niya. Angkay! Akon. Ako niya. Ya, pwede ka tayo. Ya, ako ya. Ya, ako dia. Yan, makuha pa kita. Ako tika. Tagusausa la, tagusausa. Kunian. Yan na gabi. Ayaw ka mo nga to.
Nice one. Nice one. Woo! Nice one. Nice blow up. Now, big so fat. Oh, fuck. Good baby. Woo. That's it. What a finale. Bye.